2023 has been a roller coaster for us ni My Love, kung saan hindi man lahat ng mga pinaghirapan namin ay nagbunga na maganda. But we are so thankful na sa kabila ng lahat ng mga pagsubok na hinarap namin ay nanatili kaming matatag. At ang pinapangarap namin na makasal this year ay binigay ng Diyos. Mula umpisa ng taong 2023 ay ginabayan niya kami sa mga desisyon namin. At bago matapos ang taong ito, ay balikan muna natin mga naging kaganapan sa buong taon na ito na magiging memorya na lang pagdating ng araw.
All those little moments, the bus you didn't catch me looking over your shoulder, just at the right time. Those little moments, all that near you, only God knew about. All those little moments. All those little moments. Talagang all those little moments ang tatatak sa puso at isipan natin mga katim. At bago din matapos ang taon na ito, binigyan namin ang sarili namin ni My Love ng chance na ma-enjoy ang Christmas season ngayon. Kaya samahan niyo muli kami sa naging experience namin noong Pasko. Dito sa TL's Place ng Matalom Leyte, kami napadpad at nag-spend ng Christmas namin. Tahimik, kalmado, at relaxing ang lugar na ito. So, andito tayo sa may TL's Place, dito sa may Matalom Leyte. Papasyal ko muna kayo dito sa pinagstayhan namin. Ito yung rate, ito yung Facebook page nila. So, kung gusto nyo mag-inquire, ito, kontakin nyo to. So, ililibot ko kayo ngayon. Isang room na pwede 2 to 7 person na accommodation. Pwedeng kasya 2 to 7 person. Kaya accommodate nito. So, tara. Ayan. Kaya 2 to 7 person yung kaya accommodate niya. Yan. Napakadaming upuan. Pwedeng pag-stambayan dito sa may parang veranda nila. Yan, elevated tayo. May hagdan. So, talagang literal nga andito tayo sa may taas. So, ito yung room niya. Yan. So, nga pala, yung price niya, yung room rate niya is 3,500. So, start tayo dito sa may siya nila. Ito yun, no? Yan. Yan. Maliit lang pero goods naman. Yan. Maliit na CR pero goods na. Yan. Pailawan muna natin. Yan, yung full blast. Yan yung mismo yung group. Yan, di ba? Diba, goods lang. Ito yung mga inclusion. Yung stand fan, tsaka aircon meron. Libreng gamit ng ref. Yan. Tuksan natin. Yan, libreng gamit itong ref. Tsaka may TV. May ano pa yan? Pwede pa yan, may Netflix pa yan. Pwede kayong mag movie marathon dito. Yan o, Netflix. Yan. Tapos, eto, ang cabinet nila. Yan. Sa amin to. Yan. Itong blanket siguro to. Pwede nyong gamitin itong cabinet na to. Tapos, may libreng ano din sila. Tuwalya. Yan. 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 Tapos, pag sobra kayo ng 2 person, is may extra bed na dito. Ito yan. Oh, di ba? Yan. Yan magamit namin. Tapos mayroon parang sofa dito. Yan. Na pwede pag-standby yan. Yan. Yan yung buong room. Ito yung mismo entrance dyan. Mga upuan, magkabilaan. Yan. Di ba? Tapos, ito yung best part dito, may private swimming pool kayo. Diba? Apakatindi. Yan. Talagang perfect pang barkadahan, pamilya, pakastig. Kaya naman, ito yung parang highlights ng accommodation na ito. Diba, astig? Maya-maya lang ay pinagsaluhan na namin ni My Love ang dala naming pagkain para sa Pasko. Talagang na-enjoy namin ang bakasyon namin na ito. Kaya kinabukasan,
2 na ng bakasyon namin ni my love. And napakaganda ng view. Napakaganda ng view dito. So ayos yung tulog namin ni my love. Napaka-komportable. Agenda namin ngayon is magbe-breakfast muna. Tapos going south somewhere siguro. Hindi pa namin alam yung plano talaga namin. So ito yung kagandahan ng walang itinerary. Napaka-challenging. Pero initial na plan is pupunta kaming south. Punta kaming somewhere dun sa Maasin. Or papuntang Macrohon, Padre Burgos. Yun, siguro yung plano ngayong araw na yun. Tapos maghahanap na lang kami ng kaistehan ulit namin. Pwedeng pag-istehan ng isang gabi. And then, doon na ulit magpaplano kung anong gagawin the next day. So, magbe-breakfast lang kami. And then, yan. Prepare na. Magliligpit na ng gamit. Then, lalarga na ulit. Alright. Alright mga ka-team, magandang hapon. Andito kami ngayon sa may Maasin. Nahingal ako. Particularly dito sa may Mama Mary Shrine. Kita-kita niya. Ayan o, nandun si Mama Mary Shrine. So, andito muna kami sa may waiting shed na may lab. Kasi parang hindi nakakayanin na dire-diretsong lalakarin mo ang ganitong mga hagdanan. Pakyat. Diba? So, medyo konting pahinga lang. Tapos, aabanti na tayo dun. Alright. Tara, let's. Yun na nga mga ka-team, no? Narating din natin yung pinakatuktok nito Mama Mary Shrine. Wala. Ano? Nga pala, hanggang 7 PM lang pala yung ano dito, yung visiting time nila. Napakaganda, di ba? Discarte din sa may love picture. Pakating din. Kami po ang Team Jamely nagpapasalamat sa inyo mga ka-team sa walang sawang pagsuporta at pagsama sa mga adventures namin sa buong taon na ito. Hindi man natin naikot lahat ng mga magagandang lugar dito sa Southern Leyte, sa susunod na taon ay babawi tayo. Muli maraming salamat sa inyong lahat. Happy New Year mga ka-team. Kita-kits sa susunod na kabanata.